Samantala, nagsimula po na ngayong Disyembre ang hatching season ng mga itlog po ng pawikan po sa San Juan, La Union. Matapos po ilang buwan na pamamalagi po ng mga ito ng itlog sa hatchery ng isang non-profit organization sa lalawigan. Ayon sa mga otoridad, nasa 6,000 na mga turtle hatchlings ang kasalukuyang inaalagaan at paunti-unti nang napipisa mula sa first turtle nest. Matapos ang 2 buwan ng incubation period, ang mga hatchlings ay handa ng pakawalan at manirahan sa karagatan. Ilan sa mga pakakawalan ngayong buwan ay mula sa mga itlog na nasalba noong kasagsagan ng Bagyong Christina. Ngayong Disyembre ay naitala ang pinakamataas na bilang ng mga itlog ng pawikan na umaabot sa 150 eggs na isang magandang indikasyon umano ng patuloy na pagdami ng mga pawikan sa Rehiyon 1. Pinapalakas ng mga samahan po ang kanilang kampanya ukol sa pangangalaga ng mga pawikan at hinihikayat nila ang publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagre-report sa kanilang tanggapan sakali makakita ng nangingitlog na pawikan. Layunin nitong mapanatili at mapalaganap ang mga programa ukol sa conservation ng mga endangered na pawikan. IFM News. IFM News. IFM News.